gigising bukas. Ay, sorry. Mabiling water. Sabi na lang sa'yo. Ito na kami, no? Yung mga extra na shuttle ka. So, last na lang. Tutulak mo naman. Gigil ako sa'yo eh. Tulak. Thank you. Second card. Hindi naman nag-chat sa akin si Carlo. Hindi, tinawagan ko siya kanina. Tumawag ako sa kanya. Salita na nga, di ba? Sabihin mo lang. Pasting na ako doon. Pasting na ako. Halina ako na yan. Magbukat ko mo, sir. Parang ko lang siya. Pero hindi niya yan. Guys, paano itong mga to? Ano? Isa ready na lang siguro. Lahat? Wala akong pizza. Mas may extra pa? Wala ako eh. Isa ready na lang naman. May short ka? Pwede mo tumama? Oo! Pinapasama ko nila. Lagi na ako. Ako nila yung wala. Guys, very nice to buy. Very nice to buy. Sama ka ba ako? Sabay ka rin. Sabay ka rin. Dad, may sasakyan kang bibet? May sasakyan kang bibet? 7 short? Ang sabay bibet? Ay, 4-7. Bigay mo na lang kay Kay. Yan. 8-7. Namit. What's it? Ano? Hari na. Sapatos ko gumana. Gusto kayo? Sama kayo? Sama rin.